po na nag-aaral ng salita ng Diyos. Nag-aaral ng salita ng Diyos, nag-aaral ng katotohanan ng, uh, ng kanyang salita. Tinatalakay po natin yung isang bagong buhay. Ang buhay na binago, no? bagong buhay kay Kristo. Ang pamagat ng ating pag-aaralan bilang pagpapatuloy ay binagong buhay ng Diyos. Ang binagong buhay ng Diyos. Amen. <laughs> Purihin ng Diyos. Sa ating pag-aaral ay marami na po tayo na talakay na ang buhay kristyano uh, o ang buhay uh, mananampalataya no, bilang nakakilala sa Panginoon ay hindi pangkaraniwang buhay. Ito po ang sabi ng ikalawang kurto, chapter 5, 17, isang kilalang talata ang sabi po, kaya kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, kapag siya ay nakipag-isa na kay Kristo ang kahit sino mang tao, sabi po ng talata na yan, isa na siyang bagong nilalang. Bago, hindi po second hand. Bago. Isang bagong nilalang, lumika ang Diyos ng bagong nilalang, dun sa taong ito na nakipag-isa kay Kristo, wala na yung dati niyang pagkatao. Wala na yung dating pagkatao. Sabi, siya po ay napalitan na ng bago. So kaya ang isang uh, kaya ang tawag po ng Panginoon ay born again, isinilang muli, isang bagong nilalang, napalitan na ng bago. Ang ang lahat ng tumanggap o nakipag-isa kay Kristo ay pinatawad ng Diyos sa kanyang mga kasalanan, binura yung lahat ng mga pagkakautang at binigyan ng bagong pagkatao, bagong nilalang. Wala na po yung dati niyang pagkatao. Sabi, maganda po yung pagkakasalin dito sa Tagalog. Wala na yung dati niyang pagkatao. Ano ba yung dati niyang pagkatao? Ito ay makasalanan. Yung taong ito ay... So, pag hindi niya si Jesus. Pero dahil... siya, wala na yung dati niyang pagkatao. Yung dating makasalanan na ito sa halip, napalitan na ng bago. Kaya ikaw ngayon ay merong bagong buhay kung tinanggap mo si Jesus bilang isang bilang, bilang tagapagligtas po. So bilang nakakilala na sa Panginoon, bilang bago na, pagpapatuloy po ang sabi niya doon sa Efeso chapter 5 No, kaya't mag kayo kung paano kayo mamumuhay. So bilang mga nakakilala na sa Panginoon, bilang nagkaroon ng bagong buhay, kailangan po ang mananampalataya ay maging maingat sa kanyang uri ng pamumuhay. Sabi, maging maingat kung papaano mamuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di hindi tulad ng mangmang. Ma, magkaiba pala yun, ano? Pwede po pala yung isang kristyano, yung isang born again, yung isang tumanggap sa Panginoon, ay mabuhay ng mangmang. Ano yung mangmang? Hindi niya alam kung ano yung buhay. Hindi niya alam kung bakit siya nabubuhay, kung ano yung dahilan ng kanyang buhay. So, bilang matalino, alam mo kung ano ang iyong buhay, na ikaw ay merong bagong buhay. Sabi nung verse 16, samantalahin ninyo ang bawat pagkakataon. Sabi sa English ay eh, redeeming the time. Na, Nakakayoy magawa ng mabuti sapagkat punong-puno ng kasamaan ang daigdig ngayon. sabi no? sabi, samantalahin na makagawa ng uh, salamatahin ng bawat pagkakataon na makagawa ng mabuti sabagat punong-puno ng kasamaan ng daig ngayon. 2,000 years ago nung sinulat po yan na uh, punong-puno ng kasamaan ng daigdig ngayon, lalo na po ngayon. Mahirap po ang, uh, ang buhay ngayon, lalo na mukhang sa Pilipinas po ay uh, masyado na pong corrupted na yung ating uh, kultura po, yung ating uh, yung ating uh, yung ating uh, uh, lipunan. No? yung mga yung mga matataas ang pinag-aralan nagnanakaw sa gobyerno yung matataas mabababa pinag-aralan nagnanakaw no y yun na po ang ano mahalaga na yung pera no kaya nga, ang sabi po ay gagawa ang tao ng kasamaan kapag binigyan mo siya ng tamang pera pera lang ang katapat para makagawa siya ng kasamaan o pumatay ng tao pa kung kailangan sabi nung 17 Huwag kayong maging hangal. Unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Diyos. So ang isang hangal po pala ay hindi niya alam kung ano ang kalooban ng Diyos. Nais po ng Diyos na malaman mo yung kalooban niya. Kung ikaw ay nakakilala na sa kanya, mahalaga po na malaman mo yung kalooban niya at ito ay mangyari sa iyong buhay. Ang Diyos po ang nagkaloob ng buhay. Ito po ang katotohanan. Sa Diyos po galing ang buhay. Amen. Ang lakas at oras at yaman, no? Siya po ang siya po ang nagbigay na to at siya po ay higit na may karapatan na pagkalooban ng pinakamahalagang oras natin. Yung buhay na siya ang nagbigay, siya po ang may karapatan at uh, higit na may karapatan upang ipagkaloob natin yung ating buhay at yung oras na siya po ang masunod. Siya po ang nararapat na masunod sa plano niya para sa bawat isa sa atin. Na po mahalaga po 'yan. Mahalaga na maunawaan ng isang tumanggap sa Panginoon na nampalataya, nakakilala sa Kanya, o kahit hindi pa nakakilala kay Jesus, na ang Diyos ay may plano sa iyong buhay. Siya lang po ang nakakaalam at kapag hindi natupad yung plano na yan, mabubuhay na miserable ang taong ito kahit siya po ay ligtas na. Na po, mahalaga po na makita natin yan. Siguro para maunawaan natin, ang sanlibutan po ay mas malaking kalaban ng mga Kristiyano ngayon. Mas malaking kalaban po ng kristyano ngayon ng San Libutan kesa noong unang nagsisimula pa lang po ang kristyanismo. Pakinggan niyo po may igitong katotohanan na ito. Ah. Hindi katulad nung bago pa lang yung kristyanismo. May mga mananampalataya na nakakaranas ng pagpapahirap. no Marami po sa kanila ay talagang handang ibigay ang buhay para sunugin. Mahirap po. Mahirap maging mananampalataya noong mga unang siglo ng kristyanismo. Sila po ay pinapatay, pinapakain sa, sa leon, dahil sa pagsunod nila kay Jesus. Sila po'y tinatakwil sa kanilang tahanan, sa kanilang lipunan. Sila po'y pinarurusahan. Yung iba po sa kanila ay tinatanggal sa trabaho. So balit ngayon, hindi na po ito nangyayari sa mas maraming uh, nakararaming mananampalataya sa ating panahon. So balit ito po ay malaking pagkukubli ng kaaway. Pakinggan nyo po maigi ha. Dahil ibinibigay ngayon ng sanlibutan ang karangyaan. No? Kaginhawahan karangalan, gantimpala at pag-iingat. Wala na pong masyadong, wala na pong sinusunog at pinapatay sa plaza dahil ikaw ay pinapahayag mo na ikay kristyano. Ito po ang malaking pagkukubli ng kaaway sa panahon natin dahil binibigay niya na ngayon ang karangyaan, kaginawahan, karangalan, gantimpala at pag-iingat. Mas mapanganib na po ang kaaway ngayon kaysa nung unang siglo ng kristyanismo. Alam niyo po bakit? Dahil nawan ang kanyang anyo bilang kaaway. Mas mapanganib na po siya ngayon. Bakit? Hindi na siya anyong kaaway. Siya po ay nagbibigay. May ibinibigay siya, no? Ang sanlibutan sa kanyang kinang at kayamanan ay nakakaakit na kaaway. Ang kaaway po natin ay nakakaakit na. Ano po? <laughs> Sana kasama ko kayo ngayong hapon. Ito po ang kanyang pagbabalat kayo, ito ang kanyang uh, pag, uh, pagtatago, ano? Ito yung kanyang panlilin lang, ang kaansan libutan po, yung kanyang kinang at kayamanan ay labis na nakakaakit, na isya po ikaaway na nakakaakit. Napakagandang lugar ang sanlibutan pang ito ay tirahan. Dahil tignan po ninyo kung paano tayo ginagawang komportable sa ating kapanahunan at ang karangyaang ibinibid ito nakarating na po tayo sa napakayaman at napaka-high tech na henerasyon dati pag nag pag maglilipat ka ng channel kung may TV ka o hihinaan mo tatayo ka lili para ay hinaan ngayon 'di pindutin mo na lang di ba wala po sila nito wala po sila yung mga unang siglo ng Kristiyano wala po sila wala po si kung ano ang meron tayo. Naalala ko tuloy yung mayama na lumapit sa Panginoong Yesus. Nang sabi niya, paano siya magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang sabi, nang sabi ng Panginoon, sundin mo yung utos, yung kautosan. Sabi ng mayamang ito, simula po pagkabata, sinusunod ko na siya. Tinignan siya ng magiliw ng Panginoon at sabi ng Panginoon, isa na lang ang kulang sa iyo ipamili, ipagbenta mo yung, yung ari-arian at yung pinagbilan, ibigay mo sa mga mahirap at sumunod ka sa akin. Ang sabi ng istorya, tumalikod na malungkot yung mayaman dahil ubod siya ng yaman. Sabi ko nga, kahit gaano kayaman yung mayaman na yon, hindi kasing yaman mo. Narating po natin yung yaman na hindi narating ng mayaman na yon. Meron kang cellphone, kahit 3210 yan siya, wala nun. No? narating po natin yung high-tech na panahon. Subalit so, kung ito ang ating pinalagahan mahalaga po yan, no? hindi po masama yung lahat ng meron tayo sa ating panahon. Lahat po yan maganda. Subalit so, kung ito ang ating pinapahalagahan ng igit, kaysa mabuhay sa Yesus ang, si ang pinapahalagahan ng igit, maari na ibuhos natin ang ating lakas, oras, o pag-iisip sa mga bagay na ito, malalayo po tayo sa gusto ng Diyos. Sabi po ng Unang Juan, chapter 2, 15 sa 17. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan. Ito po'y sinusulat ni Apostol Juan do sa mga mananampalataya ng unang siglo. Yung early Christianity po, ay sinusulat niya ito sa lahat po ng Kristiyano na nasa ibang, iba, iba't ibang dako ng mundo. Ang sabi, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Kahit sigaw ka pa ng sigaw, Lord, I love you. Pero kung mahal mo at iniibig yung sanlibutan na ito, hindi ka ibig sa Ama. Sabi ng verse 16, ang lahat ng nasa sanlibutan ang masasamang nasa ng laman, namatay, ang lahat ng mga na, unang Juan chapter 2, 15 hanggang 17, buksan nyo na lang po yung inyong mga Biblia. Ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masasamang nasa ng laman, ang nasa ng mga mata, at ang pagmamaki ng mundong ito ay hindi nagmumula sa Ama kung hindi sa sanlibutan. Hindi ba yung verse 16, mukhang eto yun tayo sa panahon natin. Ang lahat ng nasa sanlibutan, nung unang panahon, nung unang siglo ng Kristyanismo, pag pumasok ka sa bahay ng uh, isang mananampalatayang mayaman, wala kang makikitang TV. Pero ngayon, pumasok ka sa squatters area, may TV. May electric fan. Meron po. <laughs> may cellphone. Baka may wifi na nga eh. <laughs> no? Sabi po ng verse 16, ang lahat ng na, ang lahat ng nasa sanlibutan, ang masasamang nasa ng laman, ang nasa ng mga mata, no? yung last of the eye, alam natin yung last of the eye, kasama dyan yung mga yung mga ipinagmamalaki sa mundong ito. Sabi, at ang mga pagmamalaki sa mundong ito ay hindi nagmula sa Ama kung hindi sa sanlibutan. Sabi, mawawala ang sanlibutan. 17. Mawawala ang sanlibutan at ang lahat ng kinahumalingan ito, ngunit ang mga sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay man Yan po ang katotohanan. Ang sanlibutan ay masisira. Lahat yan. Yung lahat ng pinagpapagalan ng tao masisira po 'yan. Mabubulok 'yan, mawawasak po 'yan. So balit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailan man. Ang ipamuhay po yung buhay na nakikristo na ay ang pamumuhay sa sanlibutan ito nang hindi ang sanlibutan ang sinusunod mo. Kung gusto mo pong mabuhay, ipamuhay yung buhay na 'yan, yung ating tema, bagong buhay kay Kristo, Ito po yung pamumuhay dito sa mundong ito na hindi ang sanlibutan ang iyong sinusunod at pinapahalagahan. No? Paano ka mabubuhay? Anong dapat mong gawin para, ka, para ka mabuhay ka at maranasan mo yung bagong buhay na po yan? Una, number one, iwanan ang dating pamumuhay. Kailangan mong iwanan yung dating pamumuhay. Sulat nyo po yan. Iwanan yung dating pamumuhay. Sabi po ng Efeso 4:20 hanggang 22. Hindi ganyan ang natutuhan ninyo tungkol kay Kristo. Napakinggan ninyo ang aral ni Jesus at natutuhan na ninyo ang katotohanan ng nasa kanya. Iwanan na ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na nanapapahamak. Hubarin ninyo ang dating pagkatao na napapahamak dahil sa masasamang pagnanasa, no? Kaya hubarin na po ito. Iwanan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na napapahamak dahil sa masasamang pagnanasa. Yan po ang dati nating pagkata pagkatao. Meron tayong masamang pagnanasa. Yung dating pamumuhay, ano yung itsura nito? Ano yung dati mong ginagawa na hindi mo ginagawa? Hindi mo na ginagawa. Meron ka po bang dating ginagawa nung hindi ka nakakilala sa Panginoon na alam masama na hindi mo na ginagawa? No? Ano po yon? Meron po ba? Ako po, nung ako'y nakakilala sa Panginoon, grade 6 ako eh. Pero natapos na po ako ng high school, hindi po ako umatin ng church. Hindi ako nagbabasa ng Biblia, hindi ako umatin ng Bible study. Kala ko, ah, ganun lang eh. Siguro, dahil sa kakulangan din ng nagturo sa akin. Hindi ako, wala kasi nag-follow up kasi doon lang ako sa classroom tumanggap. Mer meron ang uh, puti na pumunta doon sa classroom namin at sinabi, mahal ako ng Diyos, kailangan kong tanggapin si Yesus. Tinanggap ko at yun ang uh, alam ko na yun yung araw na tumanggap ako at naligtas ako. Pero pagkatapos noon, wala po akong, hindi ako dumadalo sa Bible study, hindi ako nag-aaral ng Biblia, hindi ako nananalangin, hindi ako pumupunta sa church. Minsan nakapunta ako pero hindi hindi tuloy-tuloy, pa ilan-ilan lang. Natuto lang po akong uh, magtalaga at, at dumalo sa pagtitipon sa church nung napangasawa ko na yung asawa ko. Salamat kay Beng sa kanyang buhay. Doon lang po ako natuto. Sabi po ng verse 22, iwanan na ninyo ang dating pamumuhay. Hubarin na ninyo ang inyong dating pagkatao na napapahamak dahil sa masasamang pagnanasa. Meron po bang bahagi ng iyong buhay ngayon na dating buhay na hindi na dapat ipamuhay pa? Meron po ba sa iyong buhay ngayon na hindi mo na dapat ipinamuhay? Nasabi ng Diyos na hubarin mo na, iwanan mo na yung dating pamumuhay, hubarin mo na yung, yung dating pagkatao. Meron po ba sa yung bahagi ng yung buhay ngayon na dating mong buhay, na buhay na yan, ay na buhay ng hindi mananampalataya, buhay ng hindi kristyano na ipinamumuhay mo pa. Sinasabi po ng salita ng Diyos na iwanan mo na ang dating pamumuhay. Binago ka na ng Diyos, kaya dapat mo nang ipamuhay ang buhay na ito. Sabi po ng Roma 8, Romans 8, Romans 8 Eh, isensya na po kayo. Teka. Mahaba sana yung babasahin ko eh, no? Romans 8 May ko ba din yun? Romans 8 wala Babasahin ko yung Romans 8 12 14 Mga kapatid hindi na tayo alipin ng likas na hilig ng laman kaya hindi na tayo dapat mamuhay ayon sa katawang makalaman yun sabi ng Sabi po na Apostol Pablo do sa mga Kristiyano sa Roma Mga kapatid hindi na, hindi na tayo alipin ng likas na hilig ng laman kaya hindi na tayo dapat mamuhay ayon sa katawang makalaman sapagkat namatay na kayo sabi sa verse 13 kung namumuhay kayo sa katawang makalaman Sapagkat mamamatay kayo kung mamumuhay kayo sa katawang makalaman. Ngunit kung pinapatay ninyo sa pamamagitan ng espiritu ang mga gawa ng katawang makalaman, mabubuhay kayo. Ang lahat ng pinapatnubayan ng espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Bilang born again, kung born again ka na, dapat po ikaw ay namubuhay ayon sa Espiritu ng Diyos. Hindi na ayon sa iyong katawang makalaman na ang gusto lamang po yung pansarili o yung sarili niyang kagustuhan na yung lamang ito ang nasusunod. No? Ang sagot ko po kung paano natin maipapamuhay ang bagong pamumuhay na kaloob ng Diyos, ito ay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Yun ang sagot ng Biblia. Hayaang makakilos ang Espiritu ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapasakop dito paano po ipapamuhay ang buhay na ito? Una, kailangan pong iwanan yung dating pamumuhay. Ikalawa, labanan ng diablo. Kailangan, ay, so, pasensya na, nalampasan ko yung ano, lumampas din. Ikalawa po ay, uh, ikalawa po ay, uh, lumampas yung ano, ipamuhay ang bagong buhay. Yun po yung kalawa. Ipamuhay ang bagong buhay. Sabi po doon sa Efeso 4:23 hanggang 25, magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. At ang dapat ninyong isuot, tingnan niyo po yung mga Kristiyano, no? Dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos at nahahayag sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Dahil dito, itakwila natin ang pagsisinungaling at tayong lahat ay magsabi ng totoo sa isa't isa sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Nakita niyo po yon ipamuhay ang bagong buhay. Mahalaga po na ito ay isuot. Parang ano yan, parang yung mga lalaki na nangliligaw sa babae, pan ang, ang pinapakita niya yung isang bahagi ng kanya. Yung magandang, yung magandang ano, yung, yung best ano niya, foot forward, sabi sa Ingles. Diba? Kasi nangliligo pa lang siya eh. Dumidiskarte pa lang siya. Ipinakikita niya yung maganda. Hindi, tayo hindi po. Binago na tayo ng Diyos. Inalis na niya sa atin yung, yung uh, pagkakaalipin sa kasalanan. At kailangan nating ipam, ipamuhay yung magandang katangian na nasa sa atin na. Ah. Sa so, kaya magbago kayo ng diwa at pag-iisip. Sabi ng 4.23 ng Efeso, yung hanggang 25. At ang dapat ninyong isuot ay ang bagong pagkatao na likhang kalarawan ng Diyos at nahayag ito sa matuwid at banal na pamumuhay ayon sa katotohanan. Dahil dito itakwil na natin ang pagsisinungaling at tayong lahat ay magsabi ng totoo sa isa't isa sapagkat tayo'y bahagi ng iisang katawan. Kaya nga kung ikaw'y nakakilala na sa Panginoon bilang tagaligtas niya, no, tagapagligtas mo, ikaw ay binago na niya, bahagi ng iyong pagiging kristyano ay yung pagtatalaga ng iyong buhay na magkaroon ng bahagi sa kanyang katawan commitment mo na po yun. Hindi po pwedeng lumago po ang isang mananampalataya at maipamuhay niya yung bagong buhay kay Kristo nang hindi siya bahagi po ng isang pamilya. Kaya nga, sapagkat tayo, isang, tayo ay bahagi ng isang katawan, sabi ng 25. Ito po yung bago niyang uri ng pamuhay, na siya ay merong bagong pamilya. Ito yung pamilya ng Diyos. No? Ito ay matuwid po na uri ng pamumuhay na ang Diyos po ang lumikan nito kailangan ito ay pamuhay lamang po. Kailangan mo itong pamuhay. Kaya ang sabi ng 26, baka kailangan ko pong basahin po itong mga talatang ito. 26 hanggang 32. Kung magagalit man kayo, iwasan ninyo kayo magkasala. Huwag ninyong hayaang lumubog ang araw na galit pa rin kayo. Aba, mukhang may mga Kristiyano na galit hanggang mamatay. Pero ang sabi po rito, iwasan ninyong magkasala kung kayo ay magagalit. Ang interpretasyon ko dyan, pag magagalit ka, huwag kang magalit. <laughs> kasi pag nagagalit po tayo, pumapasok po ang kaaway. Pumapasok po ang sakit. May tao laging galit. May mga mananampalataya na sila ay laging galit araw-araw. Kasi meron silang galit sa kanilang puso. Sabi ng 27, huwag ninyong bigyan ng pagkakataon ng Diablo. Sabi ng 28, ang magnanakaw ay huwag nang magnakaw. Isipin nyo nga po, sinusulatan po ni Apostol Pablo yung early Christianity, yung mga unang mga mananampalataya na sabi yung magnanakaw na naborn again, huwag na magnakaw. Tila ba may born again na nagnanakaw pa? Meron. Kung siya ay nagnanakaw pa, sabi ni Apostol Pablo, huwag na magnakaw. Pero pwede pala na yung isang Kristiyano ay nagnanakaw. Pwede po. Dahil kapasyahan niya yun eh. Kaya pala hindi sikreto rin eh, na dapat, na, yun nasa gobyerno, kristyano hindi. Dapat kristyanong hindi nagnanakaw na yun andun. Kasi may kristyano rin nagnanakaw eh. <laughs> ang nanakaw ay huwag mangnanakaw sa halip, maghanap siya ng marangal na ikabubuhay, hindi po para sa kanya, tignan niyo po yung 28 ha, para makatulong sa mga nangangailangan, yun pala ang layunin ng Diyos. Akala natin kaya tayo nagtatrabaho kasi naghahanap buhay tayo. Hindi po. Kaya pala ang isang layunin ng paghahanap ng trabaho ng ikabubuhay para makatulong sa mga nangangailangan. Yun pala po ang layunin. And yet, marami mga Kristiyano na hindi mang humugot pagdating sa gawain ng Panginoon pero kung, kung gumastos para sa sarili. Sobra-sobra. Pero patungkol sa gawain ng Panginoon, bigat na bigat. No? Sabi ng 29, huwag kayong gumamit ng masasamang salita. Lagi ninyong sikapi na ang pangungusap ninyo ay makakabuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng mga nakakarinig. Aba, maganda po ito. Kung lahat ng kristyano, ganito sa church, walang mag-aalitan. Pero ato po, may mga kristyano na nagsasalita ng pangit pag nakatalikod yung tao. Pero pagkaharap, nakangiti. Pero pagtalikod, masama yung sinasabi. Ano po? <laughs> Diba? Sabi po, huwag kayong gagamit na masasamang salita. Lagi ninyong sikapin ang pangungusap niyoy, makakabuti at angkop sa pagkakataon upang pakinabangan ng mga nakaririnig. Sabi ng 30, at huwag na ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo ng Diyos sapagkat simtatak ng Diyos sa inyo ang katibayan na kayo tutubusin pagdating ng takdang araw. Pwede po palang saktan ang kalooban ng Espiritu Santo ng Diyos. Sabi, huwag daw natin gagawin yon. Sabi ng 31, alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob. Puot at galit, huwag na kayo mambubulyaw, manlalait at mananakit ng dandami ng kapwa. Sa halip, maging mabait kayo at maawain, magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. Naku po, ang binagong buhay ng Diyos ay may mabuting kalooban. Sabihin nga po natin, mabuting kalooban. Yan, yan ang, yan ang isang katangian po ng binago ng Diyos na dapat mong ipamuhay. Kung ganito po ang komunidad, naku, napakasarap mabuhay. Yan po, may pag-iingat sa kanyang salita. No? Yun po yung chapter 2. Ano? Gusto kong basahin ito. Hindi ko po pwedeng hindi basahin. Eh. Ito po ang sinasabi po ng Biblia. Sabi Efeso, chapter 5, 1 and 2. Chapter 5, 1 and 2 ng, ng Efeso. Dahil kayo mga anak na minamahal ng Diyos, tularan ninyo siya. Sabi ng verse 1, gayahin daw na po natin ang Diyos dahil tayo'y anak niya. Sabi ng verse 2, mamuhay kayong puno ng pag-ibig tulad ni Kristo. Hindi po ito yung pag-ibig ng pag-aasawang boyfriend. Ano, ha? Baka, pastor, sabi mo, mag-ibig. Mag Nandiligaw ako. Hindi po. No? Kung hindi ka pa mag aasaw kamo ka muna manligaw. Huwag <laughs> muna. Mamuhay kayong puno ng pag-ibig tulad ni Kristo dahil sa kanyang pag-ibig sa atin, inialay niya ang kanyang buhay bilang mabangong alay at handog sa Diyos. Ang isang nakaranas ng kaligtasan ay may kakayahang ipinagkaloob ng Diyos na mamuhay ng katulad ng Diyos pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos ang sino mang nakipag-isa kay Kristo Yesus, sabi niya, taran ninyo siya. Matutularan natin siya kung kilala natin siya, kung ano ang kanyang pag-uugali. Ito ay sa pamamagitan ng pag-uukol po ng panahon sa pakikipagniig sa kanya, sa pananalangin, pagbabasa ng kanyang salita, pakikinig sa kanyang pangungusap, sa pamamagitan ng mensaheng ipinangangaral na mga tinawag upang mangaral. Po. Hayaan niyo pong basahin ko po yung susunod na mga talata. Ito po kasi yung sinasabi ng uh, ng, tala, ng, ng mga mga sulat na, na napakahalaga para sa atin. Isipin niyo na ngayon niyo lang narinig ito, no? Sabi po ng Efeso chapter 3, kayo mga hinirang ng Diyos, kaya hindi dapat mabanggit man lamang na kayo'y nakikiapid o gumagawa ng mga anumang uri ng kahalayan o pag-iimbot. Biruin niyo po yung mga unang mananampalatayang sinulatan ni Apostol Pablo, mukhang tila po ay nababanggit sa kanilang kalag kalagitnaan na may mga mananampalataya sa kanilang kasama sa pananampalataya na sila po ay nakikiapid, gumagawa ng, ng kahalayan, at sila po ay mapag -imbot. Mamaya tatalakayan natin yung pag-imbot na yan. Nakalimutan natin nung pinanganak tayo sa mundong ito, nung tayo lumalaki, nakikita na tayo likas na mapag-imbot. Lahat po tayo. Wala pong tao na hindi mapag-imbot. Huwag mo pong sabihin na hindi ka. Nung tayo ay bata, nung may laruan tayo, kahit yung laro ng nung, ka, nung kalaro natin, gusto natin kanino? Gusto natin sa atin. Pag nakita natin, akin yan! Akin yan! Yeah. Ang malungkot po, may mga kristyano pong